ka-Gameyard. Isa sa pinaka-common na tanong sa breeding ng manok ay ito. Kung ang manok ay mix na ang bloodline o tinatawag ng iba na Chopsuey, pwede pa ba itong gamitin bilang breeding stock? At kung pwede, posible ba na mula dito ay makabuo ka ng sarili mong strain o bloodline? Sa video na ito, pag-uusapan natin ang topic na ito sa isang educational at transparent na paraan upang mas maintindihan ng mga backyard breeders kung paano gumagana ang development ng sariling linya sa breeding. Kung gusto mong matuto kung paano mag-develop ng strain kahit mula sa mixed bloodline, samahan mo ako hanggang dulo. Ano ang tinatawag na Chopsuey bloodline? Sa breeding circles, ang Chopsuey ay karaniwang tawag sa manok na may halo-halong bloodline sa loob ng maraming generation. Ibig sabihin, maaaring nagkaroon na multiple crossbreeding, hindi documented pairing, o random mating sa nakaraan. Dahil dito, nagiging mahirap tukuyin ang eksaktong genetic background ng manok. Pero hindi ibig sabihin nito na wala na itong value sa breeding. Pwede pa ba itong gamitin bilang breeding stock? Ang sagot ay oo, pwede. Pero may kondisyon. Hindi lahat ng mixed bloodline ay magandang gawing foundation stock. Kailangan ng maingat na observation, selection, testing sa offspring. Sa breeding, ang tunay na basihan ay hindi lang ang pangalan ng bloodline, kundi ang actual traits na naipapasa sa susunod na generation. Advantage ng mixed bloodline. May ilang potential advantage ang mixed bloodline. Genetic diversity. Possibility ng unique trait combinations. Adaptability sa environment. Opportunity para sa strain development. Maraming kilalang strains sa poultry history ang nagsimula rin sa crossbreeding experiments. Challenges sa pag-develop mula sa Chopsuey. Hindi rin madali ang prosesong ito. Ang breeder ay kailangang harapin ang inconsistency ng traits, unpredictable offspring results, longer development time, need for strict selection. Dito pumapasok ang importance ng breeding discipline, step-by-step approach sa strain development. Kung gusto mong mag-develop ng sariling strain mula sa mixed bloodline, narito ang simplified approach. Step 1. Piliin ang foundation stock. Humanap ng manok na may magandang health condition, balanced body structure, magandang pagpapalaki, desirable behavioral traits. Ito ang magiging starting point mo. Step 2. Controlled pairing. Iwasan ang random breeding. Magkaroon ng planned mating, breeding records, tagging system kung maaari. Step 3. Selection sa offspring. Hindi lahat ng sisiw ay magiging candidate sa next breeding. Pumili lamang ng consistent growth, magandang kondisyon, balanced trait. Step 4. Line breeding phase. Kapag may napili ka ng promising individuals, maaari mong gamitin ang line breeding approach upang ma-stabilize ang traits. Ito ay long-term process. Step 5. Evaluation sa multiple generations. Karaniwan,
Ang development ng sariling strain ay nangangailangan ng ilang taon, maraming observation, at patience. Reality check sa backyard breeding. Mga ka-Gameyard, mahalagang maging realistic. Hindi lahat ng attempt sa strain development ay magiging successful. Pero bawat attempt ay may learning na maibibigay. Ang tunay na breeder ay patuloy nag-o-observe at nag-a-adjust ng strategy. Responsible breeding mindset. Sa pag-develop ng sariling linya, mahalaga rin ang animal welfare, tamang nutrisyon, maayos na environment, responsible population control. Ang breeding ay hindi lamang tungkol sa traits kundi sa pangmatagalang sustainability. Sa kabuuan, ang mix o Chopsuey bloodline ay pwede pa rin gamitin bilang breeding stock, lalo na kung ang breeder ay may malinaw na plano at sapat na pasensya. Posible ring makabuo ng sariling strain mula dito, ngunit nangangailangan ito ng consistent selection, structured breeding, at long-term commitment. Kung may natutunan kayo mga ka-Gameyard, i-like ang video, mag-comment kung naka-experience na kayo mag-develop ng sariling linya, subscribe sa Alpha Core Gameyard para sa mas marami pang educational videos tungkol sa breeding at poultry genetics.